3. Amen. Tayo natin tumayo at sa bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadalhin natin po minamaang aral ating beloved elder, beloved brother Marlon De Vera. Amen. Praise the Lord. Amen. God bless po sa ating pong beloved elder, Brother Juven Ferrer, sa pagpaliwanag sa kalang ng pagbibigay. Tayo po mga minamahal, magkaisang manalangin. Hal dakilang palang Diyos, mga kapatid, sa pangalan mo, malapay ng Jesus. Sa buong panalangin ay Pastor Weldes Almeda. Salamat malapay noon sa iyong kabutihan. Muli sa mag-isang linggo malapay noon na kami yung kinabagan. Tinutugon sa iyong mga dalangin, pinag-iingatan malapay noon. Maraming salamat, narito kami. Patuloy ka niluwalhati, sinasamba sa dagong ito. At sa paghindig na iyong salita malapay sa umagang ito, patawarin mo ang bawat isa amin, lalo na yung balikod malapay noon. Huwag itong maging hadlang na aming matanggap ang pagpapahalang Espiritu malapay noon sa pamagitan ng salita. Buksan mo ay mga pangunawa, bigyan mo kami ng pananampalataya malapay noon. Gamitin mo yung salita upang ituro sa amin at gabayan kami kung ano ang mga bagay na dapat namin gawin malapay noon. Palakasin mo kami at pagpalain. At sa oras na sinasaway namin tinatalian, anumang gawa ng kaaway, hadlang sa pagkikinig sa salita malapay noon, walang pananampalataya, walang focus ka. So, in the mighty name of Jesus, praise the Lord, hallelujah. Palagpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kulang na palagpak yan, mga minamahal, amen. Ang pinapataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang, amen. At patuloy natin ipinabubuot ang paggalang at pagpaparangal sa mga taong ginamit ng ating mga Panginoon para sa ating mga kaligtas, sa ating pong beloved evangelist, Pastor Weldes Almeda, Assistant Pastor Lina C. Almeda. Amen. At lagi po natin mga minamahal, inaalala ang kanilang mga nilasang turo at aral sa bawat isa atin. Isang palang umaga na po sa kanilang beloved children, sa ating beloved pastor workers dito sa Dako ng San Carlos City Outreach, sa ating po beloved elders. Sa iyo po mga minamahal, palang umaga po sa ating lahat at sa ating mga Facebook and YouTube viewers. Kayo po ay pinagpala, kayo po ay welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Ano man ang inyong mga pangailangan, kayo man may mga karamdaman, at nais ninyo kapayapaan ng puso't isipan, pagbabago ng magulong buhay, kayo lamang ay makinig at sampalatayanan ninyo ang salita ng malapay noon. Isang tiyak na bagay kung paano kayo pinagpala, kayo rin po ipagpalain ng malapay noon. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Lahat ng nagagalak na pag-aralan ang salita ng malapay noon, magsabi ng Amen! Amen. Atin po maminol kunin ating mga panulat, kwaderno at Biblia. Atin pong basahin maminol dito po sa ating pambugan at talata, dito po sa Hebreo, ang kabanata 4 at talata 12 hanggang 13. Atin pong basahin. Amen. Ganito po pagkasabi, sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa at matalas kaysa alinmang tabak na may dalawang talim at bumabaon hanggang sa paghiwalay ng kaluluwa at espiritu ng mga kasukasuan at ng utak at madaling kumilala ng mga pag-iisip at mga haka ng puso. Sa 13, at walang anumang nilalang na hindi nahahayag sa kanyang paningin, ngunit ang lahat ng mga bagay ay hubad at hayag sa harapan ng mga mata niyaong ating pagsusulitan. Amen. Amen. God bless sa pagbabasa natin malapay noon. Palagpakan natin ang ating malapay noon. Pamagatan natin mga minamahal ating aralin sa umagang ito tungkol sa pagpapahalaga sa salita ng Diyos. Amen. Gaano ba mga minamahal kahalaga mga minamahal na tayo minsan ang pang-i-remind ng malapay noon na ang salita ng Diyos mga minamahal ay hindi salita ng tao. Amen. Ang salita ng Diyos mga minamahal ay hindi tungkol sa karunungan ng mundong ito. Kundi ang salita ng Diyos mga minamahal ay salita ng buhay, salita ng pag-asa. Ang salita ng Diyos mga minamahal may kapangyarihan na magbukas ng mga lihim na puso. Amen? Ang salita ng Diyos ay may matuwid na paghatol sa mga gawa at intensyon ng bawat tao sa libutan ito. At kailanman ay hindi makapagtatago ang sinuman sa pamamagitan ng mga minamahal ng salita ng malapay noon. Amen? In short, mga minamahal, ang salita ng Diyos ay may kapangyarihang magbago ng ating mga buhay. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Lahat ng nananampalataya na ang salita ng Diyos ay may kakayahan na baguhin ang ating mga buhay. Ang magsabi ng Praise the Lord. Amen? Yan ang dahilan mga minamahal kung bakit tayo nung mga araw mga minamahal na hindi pa nakilala sa malapay noon
may bagbag na puso, may karamdaman, mga minamahal. Tayo mga minamahal ay alipin ng diablo mga minamahal kung saan ang ilan sa atin noon, ang hanap buhay, pagnanakaw, amen, pang-hold up, ang ilan na nagpatutuo sa atin noon, mga minamahal, talagang sila'y pumatay at kumitil ng buhay, mga minamahal. Ngunit kung hindi totoo, mga minamahal, ang ipinangaral sa atin ng ating minamahal ginagalang na Evangelist Pastor Wildes Almeda and Assistant Pastor Lina C. Almeda na salita ng malapay noon, at disin sana, mga minamahal, ay yung mga patutuo, mga minamahal, ay hindi tunay na mangyayari sa ating mga buhay, na yung mga nabanggit nating mga kriminal nung araw, mga minamahal, na alipin ng kasalanan, ay hindi magbabago. Amen? Walang pagkagalingan ng karamdaman kung hindi totoo ang salita ng Diyos. Kung hindi totoo ang sinabi ng Hebreo 4:12 hanggang 13. Amen? Kung hindi totoo, mga minamahal, ang salitang ito ng malapay ng mga minamahal, disin sana, mga minamahal, tayo'y hindi babalik. Dadalo sa mga Pinoon, Miyerkules, Biyernes at Linggo. Palakpakan natin ang ating malapay. Subalit totoo ang Diyos. Totoo ang kanyang salita, mga minamahal. Buhay ang kanyang salita, mga minamahal. Amen? Siyang nagbibigay ng karunungan, kaalaman, mga minamahal, na hindi matarong ng karunungan ng sanlibutan ito, mga minamahal. Salamat sa ating malapay noon. Ang salita ng Diyos, mga minamahal, tandaan natin, saklaw nito ang lahat ng mga bagay sa mundong ito. Kaya marapat lamang na sa ating paglalakbay sa buhay na ito, mga minamahal, ay kinakailangan natin ng gabay at inspirasyon sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Kaya, mga minamahal, sabi nga, mga minamahal, sa bawat gawain, mga Pinoon, napakahalaga ng pag-aaral ng salita ng mga Pinoon. Napakahalaga, mga minamahal, na maibahagi ang ibanghelyo ng kaligtasan sa ibang tao, mga minamahal. Amen? Upang, mga minamahal, habang tayo ay naghintay sa pabalik ng malapay noon, tayo po, mga minamahal, ay magkaroon ng gabay. Kung ano ba ang gagawin natin, mga minamahal, sabi nga nung nakarang linggo, mga minamahal, natin na pag-aralan, tayo ba, mga minamahal, ay naghihintay lamang? O tayo ay naghihintay ng may paghahanda? Amen? Palakpakan po muna natin ang ating pinakamamahal noon. Dahil, mga minamahal, ang naghihintay na may paghahanda, mga minamahal, ay kailanman hindi nawawala yung pagpapahalaga sa salita ng Diyos. Kapag hindi natin pahalaga ng salita ng Diyos, hindi tayo, mga minamahal, kapag prepare sa buhay na ito, mga minamahal, wala tayong gabay, walang inspirasyon. Ang mga Kristyano, ano ang kanilang gagawin sa mga darating na araw, mga minamahal, upang masabing sila ay naghihintay na may paghahanda sa malapay noon. Kaya take note, mga minamahal, mahalaga na upang tayo, mga minamahal, tunay na makapaghanda sa pabalik ng malapay noon, kinakailangan nating pahalagaan ang bawat salita ng malapay noon na ating napakikinggan. Palakpakan natin ang ating pinakamalapay noon. Ano ang sabi ng Roma 15, ang talatay 4, ating pong basahin. Dito po sa aklat ng Roma, Kapitulo 15, talatay 4, sapagkat ang anumang mga bagay na isinulat ng una ay nangasulat dahil sa ikatututo natin, upang sa pamamagitan ng pagtitiis at pag-aliw ng mga kasulatan ay magkaroon tayo ng pag-asa. Amen. Palakpakan natin ang ating malapay noon. God bless sa pagkapasalita ng malapay noon. Ayan ang dahilan, mga minamahal, kung bakit ang ating minamahal ginagalang na ebangelista, Pastor Wildes Almeda, mga minamahal, ay gayon na lamang po, mga minamahal, ang pagiging bold ng kanilang pangangaral ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Kung ang malapastor, mga minamahal, ay hindi isinabuhay, pinahalagaan ang salita ng mga Panginoon, ay walang, mga minamahal, mga himala at pagbabago ng buhay na mangyayari sa atin, mga minamahal. Amen. Hindi lalakip sa kanilang buhay ang himala, mga minamahal, ang pag-iingat ng mga Panginoon kung hindi tunay na pinahalagaan nila ang salita ng mga Panginoon. Tulad na lamang, mga minamahal, ng napakinggan natin pag sinabi, mga minamahal, ng salita ng mga Panginoon na ang pananamit ng kababaihan at kalalakihan ng mga minamahal ay dapat yan ay masagawa, ma-practice, mga minamahal, ay kinakailangan na pahalagaan ang utos ng mga Panginoon. Amen. Dahil ang pagsunod ng may kabanalan, dyan, mga minamahal, ay may pagpapala at may proteksyon. Amen. Naalala ko, mga minamahal, sabi ng nung ako'y baguhan, mga minamahal, nung ako'y masid noong 2013, mga minamahal, may nagpatutuo. Ang sabi ng patutuo niya, mga minamahal, tungkol doon sa pagsunod ng may kabanalan, isang brother, mga minamahal, na kung saan
nakasakay sila mga minamahal sa motorsiklo, papunta ng trabaho mga minamahal. Noong una mga minamahal, nag-doubt siya mga minamahal kung ano ba ang talagang magagawa at epekto nung pagsuon ang may kabanalan sa kanya. Pero ang ginawa niya lamang, dahil lagi niya napakikinggan sa gawain malapinoon, pinapangaral sa pulpito na ang pagsuon ng may kabanalan mga minamahal ay may kapangyarihan at proteksyon mga minamahal. Sabi niya, sige, ako'y sampalataya, susundin ko ang salita ng malapinoon. Pahalagaan ko ang salita ng malapinoon. Nung isang araw mga minamahal, napapunta silang trabaho, hindi inaasahan mga minamahal na doon sa kalandaan, mayroong mga minamahal na enkwentro mga minamahal ng barilan. Kung saan mga minamahal, talagang natamaan mga minamahal yung kanyang hita. Hita mga minamahal ng bala, mga minamahal. At nagulat sa mga minamahal, ang ginawa niya lang, na-rebuke siya nung marinig niya yung putok ng baril, mga minamahal, makita niya mga minamahal yung kanyang pantalon mga minamahal, na butas mga minamahal. Nag-rebuke siya ng hallelujah, hallelujah, praise the Lord, ka-sound. Ano mang pagtalab ng bala, ka-sound in Jesus' name. Nirebuke mga minamahal. Ang himala ng malapay ng mamilal kung hindi totoo ang pagsunod ng may kabanalan, nung tignan niya mamilal, butas yung kanyang pantalon mga minamahal, pero nung tignan niya yung kanyang hita, walang anuman mga minamahal na sugat o galos mga minamahal. Naintiman lang doon mga minamahal. Tumalab yung bala, pero may butas na parang yung dumaan yung bala mga minamahal. Kaya ang sabi niya, totoo nga na sa pagsuot ng may kabanalan, sa mga kalalakihan na sila'y magpajama, magpantalon, hindi sila mag-short, tunay na ang pag-igan ng malapaynoon sumasa kanilang sumusunod sa malapaynoon. Dahil ang Diyos natin banal mga minamahal, kaya tayo mga minamahal tinuturuan dito sa lupa na magpakabanal. Yan ang itinuro. Isa sa itinuro mga minamahal ng ating malapastor na ayon sa salita ng malapaynoon. Pagbibigay ng ikasambuhagi ng tug, mga minamahal, amen? Ito ay sinabi ng malapaynoon. Kung hindi natin pahalagan mga minamahal, ang pagkakalob ng ikasambuhagi ng tug, mga minamahal, ay doon mga minamahal, hindi natin mapahalagaan ang ating mga sarili. Sabi, nakalatag sa ating harap ang sumpa at pagpapala. Pero sa mga Kristiyanong pinahalagaan, ang salita ng malapaynoon na sa pagbibigay ng isang bagay ng dog ay may pagpapala at nandoon ang minimal yung pagkalinga ng malapaynoon, yung talagang gabay ng malapaynoon sa mga nagtatapat. Nung ginawa natin mga minamahal, tayo ay nagpapatotoo mga minamahal na tunay na ang Diyos mga minamahal ay tunay na tapat sa ating mga buhay. Hindi tayo kailanman pinabayaan ng malapaynoon. Amen? Ang Diyos mga minamahal ang napoprovide ng ating mga pangailangan mga minamahal. Nung tayo nagtapat sa malapaynoon, kahit yung halagang mga minamahal na kinakailangan natin, na pambayad o pambili mga minamahal ng pagkain natin sa bawat araw, nung natutunan natin pahalaga ng salita ng malapaynoon na sa pagbibigay ay nagpapakita ng pagtitiwala sa malapaynoon, ay doon natin nasaksihan sa ating buhay. Totoo ngang hindi tayo kailanman pinabayaan ng malapaynoon. Amen? Na minsan tayo nag-aalala mga minamahal. Sabi nga, mga minamahal, due date na natin. Pero nagugulat tayo sa araw na yun mga minamahal, may ginagawang kaparaan ng malapaynoon. Nagugulat tayo mga minamahal, lilipas ang araw. Yung pinoproblema natin noon mga minamahal, tinugon ng ating malapaynoon. Bakit? Dahil natuto kang pahalagahan sampalatayan ng salita ng malapaynoon. Amen? At ang salitang ito mga minamahal ay sa pagkatuto. Kaya nga mga minamahal, buong tapang na ipinangaral ng ating buting minamahal ginagalang na ibang lista, Pastor Wilde Estrada Almeda, Assistant Pastor Lina C. Almeda, ang mga salitang ito mga minamahal. Amen? Ang pagdalo sa gawain ng malapaynoon, grabe mga minamahal, kung hindi natin pinapahalagahan, ay wala tayo ngayon sa oras na ito mga minamahal. Ilan sa atin galing sa trabaho, amen? Mabigat na trabaho dahil iba-iba ang ating trabaho. May trabaho maminal ko sa physical talaga, pagbubuhat. Yung ibang maminamahal sa atin, may trabaho mamaya. Amen? Pero bakit tayo nandito? Dahil mga minamahal, natutunan natin pahalagahan ang salita ng malapaynoon. Ang sabi ng mga pastor, huwag tayong absent. Kung gusto natin na tayo mga minamahal ay yung manatili sa atin, yung kapanatagan ng loob, pananampalataya, pag-asa, pag-ibig sa malapaynoon, kinakailangan busog lagi ang ating kaluluwa sa pamamagitan ng salita, pakikinig ng salita ng malapaynoon. Kaya tayo mga minamahal sa malapaynoon, Miyerkules, Biyernes sa Linggo, sabi nga mga minamahal, pag tayo pala dumalo ng Miyerkules mga minamahal, pag tayo nakakain ng salita ng malapaynoon, yun ang nagiging natin mga minamahal na gabay, mga minamahal at sandata mga minamahal para sa araw ng Huwebes mga minamahal. At buong maghapon ng Biyernes. Amen? Na anuman ang kaharapin nating pagsubok, pag-uusig,
mga pangailangan, mga minamahal, karamdaman man may dumating, ay dahil sa pagdalo natin at pakinig sa salita ng Panginoon, Miyerkules, mga minamahal, ay hindi tayo basta-bastang maitumba ng mga pagsubok na ito. At pag tayo nakadalo ng overnight, mga minamahal, amen? Buong maghapon ng Sabado, kahit may trabaho, mga minamahal, may kapangyarihan tayo, mga minamahal, amen? At sa linggo, mga minamahal, bakit kailangan dumalos kayo mga Panginoon, makinig sa salita ng mga Panginoon sa linggo, upang sa darating na Lunes, Martes, mga minamahal, ay meron din tayo uling gabay at sandata, mga minamahal, na anumang hamon, anumang pagsubok, pangailangan, o maging karamdaman man at pag-uusikan dumating mga sa mga araw na yan, hindi tayo kailanman basta-bastang maitutumba ng mga bagay na yan, mga minamahal. Bakit? Dahil tayo natutong magpahalaga at sumunod sa salita ng mga Panginoon. Palakpakan natin ang ating pinakamahal Panginoon Jesus. Ano ang sabi mo, minamahal, dito sa ikalawang Timoteo, ang kabanata 4, ang talata 3 hanggang 5, ating pong basahin? Ikalawang Timoteo, ang kabanata 4, ang talata 3 hanggang 5. Amen. Amen, praise the Lord. Ito po sa aklat ng ikalawang Timoteo, kapitulo 4, ang talata po ay 3 hanggang 5. Ganito po sasabi, sapagkat darating ang panahon na hindi nila titiisin ang magaling na aral, kundi ang pagkakaroon nila ng katinang tenga, ay magsisipagbunton sila sa kanilang sarili ng mga gurong ayon sa sariling mga masamang pita, at ihiwalay sa katotohanan ng kanilang mga tenga at mga maibabaling sa katha. Ngunit ikaw ay magpigil sa lahat ng mga bagay, magtiis ka ng mga kahirapan, gawin mo ang gawa ng ibanghilista, ganapin mo ang iyong ministeryo. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon at magsabi ng praise the Lord. Ito yung mga minamahal, ito ang katotohanan ng mga katotohanan, mga minamahal. Darating ang araw, sabi ng Biblia, sa mga tao na hindi nila pahalagahan ang tunay at magaling na aral, darating ang araw, mga minamahal, na mamimiss nila yung mga taong talagang sinunod ang kalooban ng mga Panginoon. Na kahit buhay nila, mga minamahal, ibinigay nila para lang maipangaral ang katotohanan. Amen? Mamimiss natin itong mga taong itong mga minamahal na makikita natin yung katapangan. Ito ay magsisilbing ehemplo sa ating mga minamahal upang kung dumating man ang mga pagsubok pang mas matindi, mga minamahal, maalala natin, mga minamahal, yung kanilang pangaral, mga minamahal. Amen? Sino sa atin, mga minamahal, ang nakakamiss sa turo ng ating beloved pastor and beloved assistant pastor? Sino sa atin, mga minamahal, yung na-visualize, napipicture sa kanilang isip, mga minamahal, yung the way na mangaral ang beloved pastor and assistant pastor, mga minamahal? Amen? Lahat ng nakakamiss yan, mga minamahal, pumulakpag sa ating pinakamamahal na Panginoon. At sino nakakamiss ng mga magandang bilin at turo, payo na ating beloved Ate Marilis, mga minamahal? Amen? Pumalakpak sa ating mahal na Panginoon. Mga minamahal, tandaan natin, sabi nga mga minamahal, it's an honor, mga minamahal, na sa ating buhay, makasama natin at maabutan ng mga ganitong uri ng taong manampalataya na pinahalagaan ng salita ng mahal na Panginoon. Noong araw, mga minamahal, si Apostol Pablo, mga minamahal, amen, maraming mga siya ginamit ng mahal na Panginoon para sa kaligtasan ng mga hintel, ng mga hindi Hudyo, mga minamahal. Grabe nung siya'y magpaalam, mga minamahal, na magbabalik sa Jerusalem, mga minamahal, at ang sabi niya, mga minamahal, na doon ay hindi ko na alam kung ako'y inyo pang makita. Maaring ito ng uling araw na makita ninyo ang aking mukha, marinig ang aking pangaral. Subalit, huwag niyong kalimutan na sa araw at gabi, hindi ako nagsawang ipangaral sa inyo at i-proclaim ang tungkol sa kapangyarihan, kabutihan, pagliligtas ng ating pinakamahal na Jesus. Amen? At sa ating buhay, mga minamahal, mamimiss natin yung mga tao na walang ibang ginawa, mga minamahal, kundi pahalagahan ang salita ng Panginoon. Mag-ayuno, amen? Magpuri sa kanilang tahanan, pagising, magpuri, bago matulong magpuri. Makita mong nagmula sa kanilang puso ang tunay na pagtatapat, kahit yun na lang ang kanilang buong ikabubuhay, ibinibigay nila. Yung may mga talagang may mabigat na nararamdaman sa sarili, pero ang sasabihin nila sa kanilang pamilya, dadalo pa rin tayo. Amen? Mga pandemya, mga minamahal, nung pandemic, mga minamahal, na pag-lockdown, mga minamahal, pinigil ang balagawain. Pero ang sabi ng mga mangaral, na dumalo, dahil sino na lang ang
mananalangin sa ating mga kababayan? Sino ang gagamitin ng Diyos? Sino ang pakinggan ng Diyos upang alisin ng malapainuan salot kung ang mga Kristiyano, partikular na ang taga-Jesus Miracle Crusade, hindi dadalo at maglilingkod sa malapainuan? Ang mga ganung pangangaral, mga minamahal, darating ang araw, mamimiss natin yun. Mamimiss natin ang mga ganitong uri, mga minamahal ng mga tao na sa kanilang puso, buong isip, buong kaluluwa, pinahalagaan, niyakap nila, in-embrace, mga minamahal, ang salita ng ating malapanginoon. Palakpakan natin ang ating pinakamalapanginoon. Praise the Lord. Kaya sabi nga, pag pinahalagan mo, natutunan pahalagan ng salita ng malapanginoon, napahalagan mo ang mga ganitong uri ng mga ngaral, ikaw ay, darating ang araw na ikaw ay makapagbabahagi at makapagtuturo din sa mga susunod na henerasyon. Amen? Dahil kung nagkaroon tayo ng pangangiti ng tenga, mga minamahal, ay pwedeng yan din ang maipasa natin sa mga susunod na henerasyon. Amen? Sabi nga mga minamahal, pag meron kang narinig na salita, sa halip na itaas mo yung kamay, magpasalamat sa mga Panginoon, ang ginagawa mo, nagre-react ka agad. Nagkakaroon ng katiang yung tenga. Sa halip na pasalamatan ang mga Panginoon dahil sa salita ng Diyos na nagtutuwid sa atin, napapaalala, nagre-react tayo. Ay, hindi yan. Dapat ganito. Dapat ganyan. Ibig sabihin, pag gano'n yung style natin, mga minamahal, ay pwedeng yun ang ma-adapt ng mga susunod na henerasyon. Amen? Pero sa mga Kristiyano, mga minamahal, sabi nga, sa aking sarili, alam ko, hindi ko man ginawa. Pero dahil yan ang salita ng mga Panginoon, ginamit ang mga ngaral na ito, ginamit ang kapatid na ito, tatanggapin ko ito sa aking puso. Maaring ito ang nais ipagawa ng mga Panginoon. Nakapikit ang kanyang mata, nakataas ang kanyang kamay, magpapasalamat, magpupuri pa rin sa mga Panginoon. Bakit? Walang pangangati ng tenga, ang kanyang ginagawa, mapahalagahan ang salita ng Panginoon. Bakit? Ito kasing salita ng mga Panginoon, salita ng buhay, ibig sabihin mga minamahal, ito ang nagsisilbing gabay at inspirasyon natin, mga minamahal, kung ano ang mga dapat nating gawin sa bawat araw habang tayo'y naghihintay sa pabalik ng Malapanginoon. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamalapanginoon. Paano ba natin patuloy na may pakita ang pagpapahalaga? Ating basahin sa Juan, ang kabanata 5, ang talata 39, ating pong basahin. Praise the Lord. Amen. Dito po sa Juan, ang kabanata 5, ang talata 39. Amen. Dito po sa aklat ng Juan, Kapitulo 5, talataya 39, saliksikin ninyo ang mga kasulatan sapagkat iniisip ninyo na sa mga yaon ay mayroon kayong buhay na walang hanggan at ang mga ito ay siyang nangagpapatotoo tungkol sa akin. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamalapanginoon. God bless sa pagkabasa natin ng Panginoon. Upang may pakita natin yung pagpapahalaga mo minamahal sa mga napag-aaralan natin dito mo minamahal tungkol sa salita ng Panginoon. Unang-una, ang sabi rito, huwag kang magsasawa na saliksikin ang mga salita ng Malapanginoon. Amen. Paano natin masasaliksik ang salita ng Malapanginoon kung wala tayong mga Biblia? Kaya nga in-emphasize sa ating mga minamahal, amen, na walang problema kung tayo ay may cellphone, walang problema kung tayo ay may tablet, walang problema kung tayo may laptop, amen. Walang problema kung alam natin na mga bagay nito ay magagamit natin upang masaliksik ang salita ng Malapanginoon. Upang lalo mga minamahal na meron tayong mapulot na karunungan sa pamamagitan ng salita ng Malapanginoon. Kaya nga mga minamahal, kung sakali man mga minamahal, sabi nga na tayo ay may mga gadgets, sana wag natin kalimutan na makapagpundar ng mismong Biblia, salita ng Malapanginoon. Palakpakan natin ng ating Malapanginoon. Amen? Not to study the scripture, mga minamahal, pero ang sabi rito, saliksikin. Dahil kapag in-study ang salita ng Malapanginoon, doon pumapasok yung sa pag-Bible school. Amen? Pag pinag-aralan mo ang salita ng Panginoon, merong porsyento na manggagaling sa iyong sariling pagkaunawa ang pag-interpret mo sa salita ng Panginoon pag sinabi mong study the scripture. Pero pag ang sinabi ng Juan 5:39, ang sabi rito ay saliksikin, search. Ibig sabihin, kapag ikaw mga minamahal, may pangangailangan, meron kang kasagutan na nais mahanap, matatagpuan mo lahat yun sa Biblia. Kaya kailangan mong i-search sa Biblia. Ang gawin mong manalangin sa Malapanginoon ng Malapanginoon. Sa pagbuklat ko ng Biblia, anumang bersikulo ang aking matagpuan na mabasa,
bigyan mo ako ng pangunawa, buksan mo ang aking puso at isip, tanggapin ko ito ng may pananampalataya, tulungan mo akong isakatuparan ang iyong salita. Amen? Palakpakan natin ang ating pinakamahal Panginoon. Pag sinabing saliksikin mo minamahal, tayo ay nagtitiwala sa mahal Panginoon. Tayo ay, kumbaga, pag sinabing saliksikin mo minamahal, ang karunungan, ang kaalaman mo pagiging totoo mo minamahal, ay nanggagaling mismo sa salita at nais ng mahal Panginoon. Amen. Tulad na lamang mga minamahal sa impormasyon mga minamahal, kapag sinabing search mga minamahal, mag-research tayo, ay kinakailangan research natin yung valid mga minamahal, mga totoong impormasyon mga minamahal. Sapagkat ang salita ng mga Panginoon mga minamahal, pag sinaliksik natin, ito'y pawang katotohanan. Palakpakan natin ang ating mga Panginoon. Sabi ng mga Panginoon, tandaan natin, lilipas ang mapaparam ang langit at lupa mawawala, ang ating lahi lilipas. Pero ang salita ng mahal Panginoon, hindi, kahit kudlit, mga punctuation mark, mga minimal, imagine mga punctuation marks, hindi yan matatanggal, hindi yan mabubura hanggang maganap lahat ng sinalita ng mahal Panginoon. Palapakan natin ang ating pinakahal Panginoon. Ang mga banal na kasulatan ay nagpapatutuo tungkol sa ating Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan mga minimal ng pagsasaliksik sa kanyang salita, ay lubusan nating makikilala na tayo'y sa Kanya. At magkakaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Basahin natin dito sa Roma, ang kabanata 10, ang talata 17. Malapit na tayo magtapos sa mga minamahal. Amen. Ganito po, pagkasabi, kaya nga ang paniniwalay ng gagaling sa pakikinig at ang pakikinig ay sa pamamagitan ng salita ni Kristo. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal Panginoon. God bless sa pagbabasa ng Panginoon. Pangalawa po, minamahal, na pagpapakita ng pagpapahalaga, kung ini-embrace natin ang ating mga salita ng Panginoon na kikinggan natin. Ang sabi rito, sa binasa mo mula sa Roma 10:17, kaya nga ang paniniwala ay nanggagaling sa pakikinig at ang pakikinig ay sa pamamagitan ng salita ni Kristo. Amen? Kung nais pala natin mga minamahal lang na tayo magkaroon ng pananampalataya mga minamahal, amen, ay kinakailangan pala mga minamahal na ang Kristiyano dapat laging uhaw sa pakikinig ng salita ng mga Panginoon. Dapat pala mga minamahal, ang Kristiyano mga minamahal, laging excited pag-usapan ang salita ng mga Panginoon. Amen? Sabi nga mga minamahal nung linggo, kung gusto natin ang patungkol sa langit, kung gusto nating malaman kung ano ang mga bagay na mayroon sa langit, para masagawa mo yan, malaman mo, walang ibang iyong bubuklatin, babasahin, sasaliksikin, kundi mismo ang Biblia. Dahil walang anumang aklat, mga minamahal, na ginawa sa mundong ito na nagsasabi ng tungkol sa langit. Amen? Ang tanging Biblia, mga minamahal. Grabe yung dinescribe, mga minamahal, sa Revelation. Grabe, mga minamahal. Kamangha-mangha, mga minamahal. Pati nabanggit, mga minamahal, yung ruby. Alam niyo, ruby, mga minamahal, mas mahal yan kaysa sa diamante. Ang diamante, mga minamahal, 20,000, yung US dollar, 20,000 US dollar per karat ang diamante. Pero ang ruby, mga minamahal, $1 million US dollar per karat. Ganoon ka-precious, mga minamahal, yung uri, mga minamahal, ng bato na yung mga minamahal. Pero sa langit, mga minamahal, grabe, napakaraming ruby doon, mga minamahal. Higit pa, mga minamahal na uri ng mga mamahaling bato, mga minamahal. Amen? Sabi ni Apostol Pedro, mga minamahal, nung tinanong ng mga Panginoon, during the earth ministry ng mga Panginoon, basta sakit ang pangalan ng mga Panginoon, buong katotohanan. Pero nagsialisan yung kanyang mga alagad, Ngayon ang natira, Apostol. Tinanong niya si Apostol Pablo, sabi niya, kayo rin ba ay tatalikod sa akin? Iiwan niyo rin ba ako? Pero ang sagot ni Apostol Pedro, sabi niya, Panginoon, ikaw lang ang nagsabi ng tungkol sa buhay na walang gan. Kanino kami pupunta? Amen? Dito lang mga minamahal, sa gawain ng mga Panginoon, tayo'y nakapakikinig ng mga ganitong uri ng salita, mga minamahal, nagbibigay sa atin ng tunay na pag-asa. Nagbibigay sa atin, mga minamahal, ng kaparatagan ng loob. Amen? Ng tunay na pagbabago. Kaya mga minamahal, sabi ng ating binasa sa Roma 10:17, huwag mong isarado ang iyong mga pakinig. Makinig sa salita ng mga Panginoon, dahil sa pakinig sa salita ng mga Panginoon, pag binusog mo ang iyong kaluluwa, pag dumating man ang pagsubok, ang karamdaman ng problema, kahit anong sakit ang pwede mong maramdaman, hindi ka mailulugmok, hindi ka mawalan ng pag-asa,
Bakit? Mas mangibabaw ang kabusugan ng iyong kaluluwa, marami kang salita na talagang natutunan, salita ng Diyos, salita ng buhay. Kaya kahit may nararamdaman ka, magugulat yung iyong kapitbahay, bakit itong Kristiyanong ito? Bakit ang brother na ito? Bakit ang sister na ito? Nakangiti lagi. Wala namang makain. Wala namang fried chicken palagi. Pero bakit nakangiti? Dahil hindi niya alam, ang busog na busog ay yung kaluluwa. Sa pamagitan ng papahalaga sa salita ng mga Panginoon, kahit wala ka na mga bagay na pinagmamalaki ng sanlibutan, alam mo ang tunay na yung tunay na kapakinabangan mo, minamahal, tunay na mahalaga, walang iba, yung masunod mo, mauna ang kalooban ng mga Panginoon, kayang katwiran. Lahat ng bagay, kayang idaragdag na lang ng mga Panginoon. Natin natin mga Panginoon. Amen. Alat magsabi ng praise the Lord. Ano ang sabi dito sa Santiago? Ang kabanata 2 ang talata 23. At maya-maya ihanda po natin yung Deuteronomio, ang kabanata 12 ang talata 28. Amen. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Santiago, Kapitulo 2, ang talata po ay 23. Ganito po nasasabi, at natupad ang kasulatan na nagsasabi, at si Abraham ay sumampalataya sa Diyos, at iyo'y ibinilang na katuwiran sa kanya, at siya'y tinawag na kaibigan ng Diyos. Palakpakan natin ang ating pinakamahal pa Jesus. Amen. Pag mga minamahal, sa pagpapahalaga sa salita ng Panginoon, sito it mga minamahal na anuman ang mangyari mga minamahal, hindi matitinag ang pananampalataya ng mga anak ng Diyos. Kinakailangan nating sampalatayanan ang bawat salita ng mga Panginoon na ating napakikinggan. Amen? Hindi sapat mga minamahal yung, sabi nga ay pinadaan natin sa kanang tenga, pero ilalabas din sa kabilang tenga. Kinakailangan mga minamahal ay bawat salita ng mga Panginoon na ating napakikinggan dito sa pulpito mga minamahal, o yung ating mga kapatid nagbabahagi tungkol sa salita ng mga Panginoon, kinakailangan talaga mga minamahal namnamin natin. Amen? Si tweet mga minamahal na dediretso sa ating puso, tatanim sa ating isip, mga minamahal. Amen? Magkaroon tayo ng pagtitiwala sa salita ng mga Panginoon ating napakinggan tulad ni Amang Abraham. Kaya siya tinawag na kaibigan ng Diyos, mga minamahal, dahil sa kanyang ipinakitang pananampalataya at pagsunod sa salita ng mga Panginoon. Ano sabi ng mga Panginoon? Ang pangako ng mga Panginoon, kay Abraham magmumula ang mga lipi ng manampalataya, mga minamahal, na sindami ng buhangin, mga minamahal, sa dalampasigan. Amen? Bagamat matanda na, mga minamahal, si Amang Abraham nung araw na yon, ay hindi siya nag-doubt, mga minamahal, nanampalataya siya. Amen? Kaya dumating, mga minamahal, siya'y pinagkaluban ng anak kay Sarah, mga minamahal. Amen? At mga minamahal, nung siya'y sinubok, na kung saan, mga minamahal, ay kinakailangan ihandog si Isaac, mga minamahal, nagtiwala siya na napalatay sa salita ng Panginoon. Sabi niya, sabi ng mga Panginoon, kayang-kaya ng Diyos na gawin kahit ako'y matanda na. Sabi ng iba na ako'y buog, ay kaya akong bigyan ng mga Panginoon ng iba pang anak. Kaya hindi siya nag-alinlangang ialay si Isaac, mga minamahal. Amen? Bakit? May pananampalataya siya sa pangako ng pag sinabi ng mga Panginoon, kita'y aking pagpapalain, hindi kita iiwan ni pababayaan man. Kinakailangan matutunan nating sampalatayanan at pagtiwalaan ng salita ng mga Panginoon. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal Panginoon kung bakit siya mga Abraham minamahal nung kanyang ialay na, papatayin si isang minamahal, tsaka biglang may lumabas na tupa agad doon sa kanilang kinuroonan ng mga minamahal. Amen? Pero napaka-posible na biglang meron lilitaw sa mga minamahal ay talagang sinubok ng mga Panginoon. Nakita ang pananampalataya sa kanyang mga minamahal na handa niyang ibigay ang mga bagay na mayroon siyang mga minamahal upang lamang maipakita ang pagtitiwala at pananampalataya sa salita ng mga Panginoon. Palakpakan natin ang ating pinakamahal Panginoon. Ganyan natin mga pinapahalagaan ang salita ng Panginoon. Kapag hindi tayo nanampalataya sa turo ng malapastor mga minamahal, walang dadalo ng Miyerkules, walang dadalo ng Biyernes, walang dadalo ng Linggo. Amen? Walang mga Kristiyanong mag-ayuno, walang Kristiyanong magpupuri bago matulog, pagising sa umaga. Amen? Walang Kristiyanong matututong dumaing o manalangin ng di kawasa, mga minamahal. Kung hindi tayo nanampalataya sa itinuro ng ating mga magulang sa Panginoon, ng mga mangaral. Subalit, mga minamahal, sa ating buhay, saksi tayo, mga minamahal, na unang-una sa kanilang buhay, nangyari sa kanilang buhay ang salita at pangako ng Panginoon. Kaya tayo, mga minamahal, nang nakinig, mga minamahal,
at nanampalataya mga minamahal, lumakip din sa ating buhay ang himala at pruwebang ito mga minamahal. Na tayo mga minamahal ay anak ng Diyos, lubos na iniibig ng Panginoon, pinangakuan ng buhay na walang hanggan, kaligtasan sa piling ng Panginoon. Palakpakan natin ating Panginoon. Last 2 verses na lang po mga minamahal. Ating basahin dito sa Deuteronomio, ang kabanatay 12 at talatay 28. Kindly. Ganito po, pagkasabi, iyong sundin at dinggin ang lahat ng mga salitang ito na inuutos ko sa iyo, upang magpakailanman ay kabuti mo at ng iyong mga anak, pagkamatay mo, pagka iyong ginawa ang mabuti at matuwid sa paningin ng Panginoon mong Diyos. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal Panginoon. Alam, magsabi na, praise the Lord! Ito pala yung sekreto mga minamahal, pag pinalagan ang salita ng mahal Panginoon, hindi ka mangangamba sa kung ano magiging kinabukasan at buhay ng ating mga anak. O yung magiging anak pa ng ating mga anak, mga minamahal, ay hindi ka mamumroblema kung ano ang magiging bukas nila at kinabukasan. Dahil ang sabi ng ating binasa, mga minamahal, Deuteronomio 12:28, ang sabi nito, iyong sundin at dinggin ang lahat ng mga salitang ito na inuutos ko sa iyo, upang magpakailanman ay kabuti mo at ng iyong mga anak pagkamatay mo, pagka iyong ginawa ang mabuti at matuwid sa paningin ng Panginoon mong Diyos. Amen? Kaya nga mga minamahal, ang mahal Panginoon, tapat. Tapat ang mahal Panginoon sa kanyang pangako. Pag sinabi niya na kita'y aking pakikinggan, ang taong ito mga minamahal na sumusunod na palataya sa mahal Panginoon, kanyang anak mga minamahal ay kasama sa pangako ng mahal Panginoon. Na kung mawala na ang taong ito mga minamahal, hindi pababayaan ng Diyos ang anak ng lingkod na ito mga minamahal. Amen? Palapakan natin ang ating mahal Panginoon. Ano ang ipangangamba ng bawat isa sa ating mga minamahal? Hindi ka matatakot kung ang iyong anak may walay man sa iyo pasamantala upang siya magtrabaho, mag-aral sa malayong lugar. Amen? Mag-ibang bansa man, hindi man kayo magkasama, mag-isa ka lang sa bahay. Amen? Pero, walang takot sa iyong puso. Bakit? Dahil pinapahalaga mo ang salita ng Panginoon. Sabi ng mahal Panginoon, sabi ng Diyos kasi, kapag sinusunod ko at pinahalagan ko ang salita ng Panginoon, kahit hindi ko laging nakikita o kasama ang aking anak, alam ko siya'y pag-iingatan ng Panginoon. Ilalayo sa anumang kapamakan, sa anumang masamang loob. Amen? Dahil totoo ang salita ng Panginoon. Palapakan natin ang ating Panginoon. Kaya nothing to worry, mga minamahal, kapag tayo ay lubos na nagpapahalaga sa salita ng Panginoon. Huling talata, mga minamahal, dito sa Filipos, sa kabanatay 2, ang talatay 12, ating pong basahin. Huling talata po mga minamahal, dito sa Filipos, ang kabanatay 2, ang talatay 12. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Filipos 2, ang talatay 12, amen. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Amen. Maganda na po mga minamahal ating pong beloved mga awit. Amen. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Pilipos, Kapitulo 2, ang talata po ay 12. Amen, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal ko, kung paano ang inyong laging pagsunod na hindi lamang sa harapan ko, kundi bagkos pangayong ako'y wala, ay lubusin ninyo ang gawain ng inyong sariling pagkaligtas na may takot at panginginig. Palakpakan natin ang ating mga Panginoon. Ganon naging panatag ang puso ni Apostol Pablo nang alam niya mga minamahal na nalapit na ang kanyang wakas mga minamahal. Ibinili niya mga minamahal ito sa mga mananampalataya mga minamahal sa Filipos. Amen? Nang may pagtitiwala at kapanatagan ng loob. Ang sabi niya, kaya nga mga minamahal ko, kung paano nga inyong laging pagsunod na hindi lamang sa harapan ko, kundi bagkus pa ngayong ako'y wala, ay lubusin ninyo ang gawain ng inyong sariling pagkaligtas na may takot at panginig. Amen? Ating beloved pastor, mga minamahal, beloved assistant pastor. Amen? Sa mga minamahal sa kanilang puso, mga minamahal sa kanilang sarili, mga minamahal, na sila ay talagang pinapahinga ng mahal Panginoon. Alam nila, mga minamahal, na tayo, mga minamahal, na natutong magpahalaga sa salita ng Panginoon. Kailanman, mga minamahal, ay hindi tayo pabayaan ng mahal Panginoon.
tayo ay hindi mawawala sa tamang pagtahak o hindi tayo mawala sa pagtahak sa tamang direksyon, mga minamahal. Amen? Dahil alam nila, mga minamahal, na ating pinahalagahan, sinunod, sinampalatayanan, mga minamahal, at pinakinggan ang salita ng ating malapaynoon. Dumarating sa punto, mga minamahal, amen? Nagtataka ang ilan sa atin, may mga panahon, mga minamahal, na wala ating beloved ordained preacher. Amen? Ilang araw, ilang linggo, walang beloved ordained preacher. Pero hindi natin alam, mga minamahal, na sila, mga minamahal, ay hindi magkakaroon ng kapanatagan ng loob at pagtitiwala sa atin kung hindi nila nakikitang pinapahalagahan natin ang bawat salita ng malapaynoon ating pinag-uusapan dito, mga minamahal. Amen? Mas problema sila, mga minamahal. Amen? Kapag alam nila, mga minamahal, na tayo hindi dapat iwan dahil hindi natin kayang mag-isa. Pero bakit gayon na lamang? Dahil alam, unang-una, magmula sa ating beloved parents in the Lord, mga minamahal, na lahat ng magagaling na aral, turo, salita ng malapaynoon, itinuro sa atin. Sila ang unang-unang naging huwarang mananampalataya, mga minamahal, na ipinakita, mga minamahal, ang tunay na pamumuhay sa salita ng malapaynoon. Kaya saan man sila magtungo, saan man sila pupunta, hindi man tayo makasama ng matagal, mga minamahal, o sa panandalian man lang, mga minamahal, nakangiti sila, panatag ang kanilang loob. Bakit? Alam nila na tayo, mga minamahal, ay matututong lumakad ng may gabay at pagtitiwala sa salita ng ating pinakamamahal. Hindi tayo pabayaan kailanman ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Alat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At dito po nagtatapos, mga minamahal, ang pagkinisalita ng Panginoon. Tayo po'y umawit. Amen. Salamat sa iyo, aking Ama. Salamat sa iyo, mga likha. Salamat sa liwanag ng bawat buwan. Salamat sa iyo, Diyos. Salamat, Panginoong Jesus. Salamat sa iyong pagliligtas. Salamat sa buhay na walang hanggan. Salamat, salamat sa iyo. Walang hanggan, basta salamat. Ang sa iyo'y aking sasambitin. Maging sa huling sandali ng aking buhay, basta salamat sa iyo'y walang hanggan. Salamat sa Espiritong Banal. Salamat sa liwanag ng buhay. Salamat sa walang hanggang patnubay mo. Salamat, salamat sa iyo. Walang hanggang pasasalamat. Ang sa'yo'y aking sasabihin. Maging sa huling sandali ng aking buhay, pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Walang hanggan, pasasalamat. Ang
maraming salamat, Malapino, na yung binuksan ang aming mga pangunawa, Malapino, sa kahalagahan ng kaligtasan na pinagkaloob mo sa amin, na ito'y aming ipagtrabaho ng may takot at pag-ibig. Maraming salamat, Malapino, sa kagalakan na aming nararamdaman sa mga oras nito, sa gitna man ng pagsubok, ng hirap, ng pagdurusa, Malapino, nananatili ang pag-asa sa aming puso. Aming pinangahawakan ng iyong pangako, Malapino, na hindi mo kami pababayaan, hindi mo kami iiwanan, Malapino. Ikaw ang matibay na sandigan, Malapino. Maraming salamat, Malapino, sa aming pong mahal na magulang na yung ginamit upang kumandili sa amin sa buong katotohanan. Wala kami ibang magagawa, Malapino. Wala kaming maibabayad. Aming tanging maigaganti, Malapinoon, ang patuloy kang papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan, Malapinoon. Wala kaming pag-aari. Maging ang aming buhay, Malapinoon, ay hiram sa iyo, Malapino. Ano kaya ang aming buhay kung hindi mo kami hinahabagan, Malapino? Marahil, Malapino, nasa kalungkutan pa rin kami. Salamat, Malapino. Walang hanggang pasasalamat ang sa'yo'y aking sasabitin. Maging sa huling sandali ng aking buhay, pasasalamat ko sa'yo'y walang hanggan. Walang hanggan pasasalamat ang sa'yo'y aking tatapitin. Maging sa huling sandali ng aming buhay, pasasalamat ko sa'yo'y walang hanggan. Pasasalamat ko sa'yo'y walang hanggan. Pasasalamat ko sa'yo'y walang hanggan. Hallelujah. Let us pray. Sama-sama tayong manalangin, mga minamahal. Sama-sama tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalingitan. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Penso Kristo. Maraming salamat muli, Malapinoon, sa iyong banal na salita. Hallelujah. Na patuloy nagpapaalala sa bawat isa sa amin. Patuloy nagtutuwid. Patuloy, Malapinoon, hallelujah, nagtutuwid sa bawat isa sa amin, Malapinoon. Kami sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa mga oras na ito, Malapinoon. Saan man kami nasumpungan, mahabag ka sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, Malapinoon. Patawarin mo po kami, hugas na linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Batid mo ang kalagayan ng bawat isa sa amin sa mga oras na ito, Malapinoon. Ipagkaloob mo po, Malapinoon, ang pangangailangan ng bawat isa. Hallelujah. Patuloy kaming palakasin. Dagdagan mo aming pananampalataya. Dagdagan mo aming pagtitiis, Malapinoon. Paghawakan mo kaming mainam hanggang siya'y muling pagbabalik, Malapinoon.
Likhain mo kami ng pusong tapat, pusong dalisay, tapat na naglilingkod sa iyo, Malapinoon. Hindi namin nais, Malapinoon, anumang bagay na nasa sanglibutan, maging ang kayamanan, Malapinoon, ang aming tanging nais, Malapinoon, ay patuloy na maramdaman ang iyong matamis at banal na presensya. Sa pangkalatang dalangin through the earned prayer of our daily and beloved Honorable Evangelist Pastor Walde Estrada Almena. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. At sa ating mga minamahal, mga beloved viewers na sa kanilang mga tahanan na nanunood sa mga oras na ito, ipatong ang inyong kamay sa TV. Hallelujah. Sundan niyo po kami, mga minamahal. Sa ating mga minamahal mga kapatid, ating ipatong ang ating kanang kamay sa ulo, kalawang kamay sa parte ng may karamdaman. Banggitin po natin isa-isa mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, panlalabo ng mata, dulot ng katarata, mga panlalamig, panlulupaypay, paghihina, demonyo ng kahirapan, sakit sa puso, tuberculosis, cancer, leukemia, diabetes, kidney trouble, liver cancer, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Atin pong palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamalapay Jesus. Yung gising na palakpak para po sa ating nag-iisang Diyos na buhay sa langit. Hallelujah. 3 times, jump. Sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamalapay Jesus po lamang. Amen.